pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 4 minutos makalampas ang alas 6 nin pagka-aga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Colhibal Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahay na pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Programang Tingog din Barangay Morning Edition. Nakita ko niyan in Lunes, October 28, 2024. Sa liwat, inipuan 1FM 88.3 Legazpi. Simulcast over DWRL Radio Filipino Legazpi. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit. Sabanin do ako, sundo kita ng alas 8 din pagkaaga. Sa mga drivers on the road na nakaantabay ngunyang, good morning po. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Sa kabos na nakatutok na ngunya na pagkaaga, marhay na morning. Nakalaog na sa para si Leon, ano? Nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Pero, ang magayon kay nita, daiman inima landfall digdi sa Satuya. Nasa may Luzon area na po. Parang kuan man, at least bata All Saints Day, tapos All Souls Day daw. Maundas. Sabi po kan kuan, todos los kalagis. Todos los Santos na. Sige ha. So mga kuan, magbisita man sa mga Campo Santo, pero ngunyan po na po tabi nindo ta pag pizza 31 bawal na po yung paglilinig diyan sa mga sementeryo. Do yung mga Campo Santo ngunyan mga malinig na because ngunyan baga pig para harali na so mga nitso na araluyo na. Binugtakan na ngunyanin mga ano yan, parang studio type mga pod na kuan, kaya mga malinig na ngunyan po tabi. Pero duman sa rapo-rapo, ano sa gaba rapo-rapo, ano, mation ang kuan, mation ang sementeryo, mation. Iyo po yan, makahuyon, mation, grabing halas. Jesus Mariosi po. Dapat siguro tawanan because mahal eh. Mahal yung binabayadan sa simbahan. Kami nga ni, so ako ang nag-asikaso po tabi kang gabos. Pila sa pigbayadan ko 15,000, no? 15,000. Kuan nga package deal na. Kumbaga, ikukuan mo na lang, isasalang mo na lang sa nitso so kabaong 15,000 yung babayadan mo sa simbahan. Kasaba yung misa. Pag ang misa ngaya duman sa parokya, pag ang misa sa parokya, iyo yan. Pero pag bako, iyan ang problema, di? Yan ang problema. Sige po. Yan ang problema. Yan yung mga tak. Dakolon, mga pindot-pindot. Pindot tigdi. Anyway, tabi, para na pagka-morning sa mga kababayan niya to, medyo dalom ko niyan, makusugsukuan. Kaso hapon, ali ako sa isla, nakakuha na ako, almost mga 3 o'clock na sa hapon. Ali kami duman, pigasikaso ko man so counting kabuhayan. At yun ang buhay eh. Weekend, yaw na ko duman, counting kabuhayan, mag-asikaso. Tapos, kaipuhan eh. Kaipuhan po tabing i-adjust yung sa tuyang sa diri, tangani na at least, ma-neutralize mo so epekto. So epekto kan
ungunagi sa indong kumbaga kalamidad, no? Taning ma-minimize mo, ma-neutralize. Okay? Kaya puan mo talagang magsakripisyo. An lawas mo, an isip mo kay puha na pagduahon mo, pagtuluhon pa. Yan ang buhay, no? Yan ang buhay. Siyempre, kay puhan eh. Anyway, pagalay ko naman, makusog so paros, sabi ko, deliver na. Nagpahapit na lang ako sa may area kan Misibis. Misibis Bakakay. Diretso na po tabi sa sentro so bangka. Okay? Tayo man sa naanway. Diretso. Ngunyan makusog kasubanggi. Kasubago makusugon so habagat. No? Habagat. Pero anyway, at least ining mga bulan na ini, October, November, October patapos na, no? Kuminagi na nga ni so bagyong si Christine, no? Ining November, sundo December, at least kung malipot ang panahon, okay na. December. Pag malipot ang panahon, okay na. Tapag malipot ang panahon, magpasalamat kita na malipoton kaya, pero may moranan. Okay lang yan. Di bali baha, puwira paros, puwira bagyo. Puwira baha, puwira bagyo. Iyan, nasa satuya naman yan eh. Halimbawa, nag-aoran, sa mga nasa low-lying area, di maghanap ka mo nin at least masirungan ngo na so safe, no? Kaya lang so nangyari baga digdi sa tuya sa Legazpi, parang nagkakirikig eh. Nagkakirikkigon kita. So nangyari digdi sa Legazpi. Medyo alanganin tabi. Dahil man pati so pumping station dahil nagana. Iyon ang pigsasabi ta. Pero anyway, abo ko na magpara balik duman sa basic na kaipuhan, kundi sabi ko nga ni Sendo, ngunyan mag-adjust kita sa panibagong buhay after kang kalamidad. Aram din doon ngunyan, kami nga ni kakabalik, anong aldaw nagbalik so kwanta digdi? Sabado. Sabado nagbalik so kuan mi. Almost an masakit bako man so digding din yata. So sa box. Ayo. Ang sakit po kan Lunes, Martes, di ba? Lunes okay pa. Pag Martes iyon na so nagpuo na sumakusog na paros tapos oran. Pag Miyerkules may signal pa. May internet pa kami. Urang kuryente, may internet pa kami. Pagkatapos kan newscast kong hapon, dahil ako nakatapos ba ko? Dahil ako nakatapos kan sa kuyang newscast na hapon, wala na kaming net. Mapulahon na so internet may. Sabi ko, anong internet? Narigla. Naka-red flag eh. Sundo po tabi. Webes, Biyernes, Sabado. Sabadong hapon na daw naka-internet. Ora na ako digdi. Saka. Di ba? So, iyan ang epekto. Ngunyan, unang problema. Kan Saturday, pagali ko digdi sa sentro kan Legazpi, tamay pigbakal man ako. Hapit ako digdi sa may tulong gasoline station digdi sa sentro. Naggasolina ako. Pura ura nin unleaded. Tampi gagamit kong gasolina, Darwin. So, unleaded. So, green. Taiyan na pula. Sa motorsiklo ko, mainitonan. Okay lang duman sa sarong sadit. Pula okay ito. Pero digdi sa dakula, day mo kakayahon yung init kan. Pag nagamit kang premium, day mo kakayahon yung init kan makina. Mainiton talaga yan. Mga 30 minutos ka sa nang dalagan, mainiton sa bitis yan na kuhan. Maski nakasapatos ka, mainiton. Sa bitis. Ngunyan, diretso ako po digdi sa may Rawis, sa may UST, tapos dyan sa digdi sa Shell, sa may Rawis Mamangiraray, ay Arimbay na yan, Arimbay, tapos sa may Biga, Petron. Ang gabos, igwas na po tabi, supula, premium gasoline. Ura ng green. Ngunyan,
Nakakuha ako naman sa may Porsam, sa may area na Kambigaa, pinapano ko sa motorsiklo ko. Iyon kuwang ko. Sabi ko, panoon mo. Tapos, pigiyog-yog ko biyo, tangani na mapano. Bata, dakol pa man sa gasolina. Tapos sabi ko, misibis ako. Medyo oral awig so biyahe ko. Pigali digdi sa may area kan Santo Domingo. Digdi sa Legazpi, kung ilingon mo, mga kuwan yan, lampas 40 kilometers. Sa wrong way mo lang yan, mga 40 kilometers. Sabi ko, duwang litrong gasolina, ubos digdi, pulbos digdi. Di ba? Pinapano ko. So, pagbalik ko kaswapon, sararado po from Porsam, Shell, Caltex. Una ko lang, okay lang, magasolina ko tako. Naka 3 bars pa man so motor ko magasolina ko nako. Pag ali ko duman, di okay. Okay pa ka. Ura nin gasolina po, gabos. Ura gasolina, nakasara po, nakasara. Ngunya na pagkaaga, diretso ako sa mo, nakasarado Ito pala, nura man talaga, Darwin. Arin, ura na, inda ko lang kung arin na bukas digdi po. Sa may mitayan, sabi, igwa, pero pulang gasolina. Si Christopher Bigtas, good morning po, sir. Okay, dyan sa City Hall. Ano, tope? Si Sir yan yaon. Si Sir yan yaon. Maralaog na ngon yan kasi. May laog na ngon yan. Ta sundo baga kang Friday, dahing laog. Dahing laog. Ngunyan po, tabi, digdi certesan, igwa gasolina. May gasolina pa dyan. Dahil tamping anap ko, so green. O basta digdi sa sentro, poon dyan sa Daraga, so Shell gas station, dyan ako nagagasolina minsan pag naguli ako. Daraga, dyan sa may Kimantong area. Sarado Sarado. Ta ako, ang pagali ko duman sarong, maski dakol pang gasolina, pipa, minahapit na ako pagkaaga. Sabi sa kuya duman, duwang aldaw na ngayon na sarado, din supply. Inda ko lang kung, ano yan, inda ko lang, igwa digdi idol kang green. Igwa pa sa kwan. Kundi arayo pa. Taysan. Makonsumo pa ako dyan, pirang litro pa. Ubus pa dyan ng 3/4 liters ko. Bataan motor ko garo nagiinom ini ki kuan tubig. Iyo. Dai kay po na kuan talaga Kaya sudalagan ko ngunyan Darwin, maluyahon. Tapag maluyahon baga, dito sa nang kuan mo, dito man sa nang konsumo. Pag diiton, dito nan konsumo. Pero kung puga-puga, nagdalagan ka na po tabi nin ano yan, nagdalagan ka na nin 80 km per hour, 70 pataas, talagang nagpapaga na yan yung bulsa. Sana ngunyan, nakaagi na ba ang Metro Manila? Day pa? Saka. Day. Andos kan barko, kundi noon maabot. Day pa. So, alinin Batangas bagayon, mostly kan mga pang gasolina, crudo, alinin Batangas. Ini, pag sa sarong simana po, day pa yan, maagihanin Matanos, an Metro Manila, to Bicol, may nasa trouble kita. Paano tayan mag-commute, sus Mariosip? Iko paano kung ubos naman so, ano man nagagasolina kan jeep, arog sa muya, pagali sa mo, mga 1.5 kilometer, matricycle ka, orang gasolina, malakaw ka, pwedeng lakawon. Pagali nin, cruising duman sa mo, sundo sa Daraga, 13 kilometers, 12 kilometers, lakawon mo. Masakay ka, tulong sakay aapat nga ni, palan. Pagali mo naman sa Daraga sundo, digdi sa Legazpi, kung atabon, dahil man ki biyahe, pasiring digdi sa Rawis. Matricycle ka, apat.
pwedeng magali ka duman sa harong mo, alas 12 sa panggi. Ngayon makaabot ka digding mga alas 5 maaga. Kung may lunadan. Diba? O, iyan ang laban eh. Kundi di kita ngunyan ki magiginibo, kundi kuan lang, hanap-hanap na lang muna nin kuan. Okay? So, sige. So, ngunyan na aldaw, may pagbabago ngunyan sa city. Dede ko pa aram kung ano yan. Siyempre, ora man magiginibo, decision yan kan so Supreme Court today. Supreme Court decision, sinda so nakakaaram. Nasa sende yan. Pero yung tao, dahil mo naman talaga makuan. Okay? Matukaw na ata si bagong mayor, si Attorney Pido Garbin. Kan Legazpi. Okay? At si Mayor Abaga, aloy ng kuan. O dahil pa nagluluwas so decision kan Supreme Court, duman sa kaso ninda, sinuspindir ng santaon kan ombudsman, ininota na kan ombudsman, mga mauragong talaga di. Di ba de? Mga mauragong ka mo. Okay. Salud ako sa inyo. Di ba de? Petsa na. Sabi nga ni po tabi, pero si Attorney Pido, dahil man siya makakapagdalaga na bilang alkalde sa 2025 midterm election, dahil naman siya nag-file so sa iyang bayaw, si Ismael. Ngunyan, dahil naman siya makakadalagan, dahil naman kay substitution ngunyan. Siya po, iyon magiging representante na kan ako Bicol, second nominee ata. Okay? Di, kamu na ang bahala kaan. Kamu na ang bahala. Sabi ko na diba sa indo, ako bilang broadcast journalist, gigibuhong ko yung trabaho na atang sa kuya na nagsususog kami duman sa libro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa KBP rules na dapat i-deliver mong patas. Patas yung informasyon na itatao mo. Di ba? Yun po yan. Gani na happy kita, gabos. Happy kita, gabos. Dipisil ngon yan eh. Okay? So, may saro pagkitang problema digdi, may apat atang rehiyon, apat pong tabing probinsya. Siringkan Albay, Kamsur, tapos Sorsogon, tabi. Tapos may saro pang Catanduanes. Parang kinakapos po nin supply nin basic commodities. Taday man talaga sundo na day po nin matanos na biyahe from Metro Manila to Bicol. Tandaan nindo yan. Paubos po yung supply nin pagkakan. Tapos paubos yung supply kang gasolina. Iyan ang pinaka-basic eh. Ngani na magirro kita digdi. Pinaka-basic yan tangani na magirro kita. Pag wala kita digdi kaan, matutudas kita kaan. Kaya sana ipagpangadya ita po na maging okay na gabos. Okay na gabos po tabi ang laban. Okay na pagabot kan aldaw. Okay? Makalusot na sutrakan gasolina, makalusot na po tabi gabos. Di solve na. Solve na din na kitang problema. Ba? Sige. Anyways, sa satuya na mga kababayan po tabi siguro, sa satuyang mga kababayan, kuwan na lang, counting, sabi nga ni po tabi, counting pasensya di. Counting pasensya gayon. Mahirap na ngayon eh. Sige. 26, lampas po ang alas 6 nin pagka-morning. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon
ng ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Goodbye to Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labatan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chartabol, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Chartabol, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! This is your Music and News FM in Legazpi City.
88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, sa 31 minutos lampas ang alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bangkit, makabloom sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bangkit, makabloom sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangkit, makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Sigog, Rex Lagman, madaling tulukan, talagang masasarigan. Tapang legal, true love mo yan. Di Osman o mayaman. Serbisyo, pantay-pantay para sa albay matibay. Governor Rex Lagman, tunay kang malalaoman. Sa puso mo ang albay #1. Si Governor Rex Lagman, dakul nang napatunayan. Sigog, Rex Lagman, tunay ka
mo yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa. Onin na ha. As of kasuhapon ini na hapon. 12 PM kasuhapon ano. Alini sa Highway Patrol Group sa PNP ano. Traffic situation Lucena to Tagkawayan, Quezon. Passable for all type of motor vehicle. Tapos status of road network in bridges. Marlica Highway Milaor Camsur passable for heavy vehicles, not passable for light vehicles. San Fernando sa southbound moving moderate to heavy. Pili Camsur to Mabolo Naga City passable for heavy vehicle, moderate to heavy. Sige. So, yun na yun yung problema, no? Pero at least baka makakuha naman. At least makakuha naman lamang kita. Hindi na solve na. Okay? Dalat ko na ta iligon tayo ng kwanta. Yun na ang problema. Sige. Yan. Oni. Say na ito ta. Anapon ta so mga barita ta dito. Okay. Oni. Signal number 1 po pinagbandera sa pirang parte kang Catanduanes dahilan sa bagyong Silyon. Ibinandira na kan Pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 1 sa norte sirangan parte kang Catanduanes kay banan mga banwan kang Pandan, Bagamanok, Panganiban, Asinbiga dahilan sa bagyong Leon. Sa report, ultimong nahilingan sentro kan bagyo alas 4 ngunya na aga, October 28 sa rayo na 840 km sirangan kan Central Luzon. Dara kan bagyong Leon ang maximum sustained winds na 85 km per hour harani sa sentro. May pabugso na minabot sa 105 km per hour na giro pasiring sa norte sa rikas na 10 km per hour. Pinaglalawang padagos na mahiro pa norte ang bagyong Leon sa susunod na 12 oras bago ini maglihis pasiring sa norte o sa weste norte weste sa aga October 29 na aga. Pwedeng maapektaran man kan trap kan bagyong Leon ang pirang parte kan Visayas, Mindanao asin norteng parte kan Southern Luzon. Padagos na pinagsasabihan po ang mga residente sa nasambit ng lugar na maging preparado, mag-ingat sa posibleng epekto kan nasabi ng bagyo. Yan. Okay. Ayun na yan ang kwanta adi. Sige. Yun na yun ang kan.
Gani na kuha na. Okay? Ayos. Dakulunan ko na daw. Nag-birthday pa lang si Kong Joey ka nakaaging aldaw. Mga aldaw. Ayos baga. Bakan. Gani na kuan. Ngunyan po, tarabangan ngunyan, nagtatarabangan ngunyan kundi siyempre binagyo kita. Tarabangan. Pero dapat na maintindihan nindo po na maintindihan po tabi nindo na kinakaipuhan man talaga na kuan. Yo. Sige. Anyways. So kuan kita sa mga satuya na mga paraan tabay. Daro diretso na. May dakulpaan barangay ngunyan ako na no. Na daining kuryente. Kadakul-dakul pa ng mga barangay. Paki kuan na lang, paki rulik si haman tabi areko. garo day na ako nagugusto kan kuan. Day ako nagugusto po kan pait nindo sa ko. Bako lang tabi makaoyam kundi makaoyam-uyam. Maluyaw, aluyunan kuan. Aluyun. Okay? Sige, so anyway, kuha na kita nin piranay ni 20 o 43 minutos na po makalampas ang alas 6 din pag-aaga si kabahaging Mar Rodriguez nasa linya ng Unyan. Konta po ang report na mula dyan sa Kongreso. DWGO Live Report. 290 OFWs na umuwi galing Lebanon sinalubong ni Tingog Party List Representative Jod Asedre. Mar Rodriguez, good morning. Please come in. Si House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson at Tingog Party List Representative Jod Asedre sa pagsulubong sa 290 na Pilipino o mga Pilipino na umuwi mula sa bansang Lebanon sa gitna ng kaguluhan doon bilang pagpapakita sa suporta para sa kanilang kaligtasan at kapakanan. Sa 290 na repatriates, 233 ang Overseas Filipino Workers o OFWs na may kasamang 13 dependents at 21 iba pang mga Pilipino na may kasama namang 23 dependents. Ito ang pinakamalaking batch ng mga Pilipino na umuwi sa bansa mula sa Lebanon matapos ipag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino na naroroon. Ang mga Pilipino ay umuwi sa bansa sakay ng chartered flights na kinuha ng Department of Migrant Workers o DMW, katuwang ang Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Ankara. Nakatanggap ang mga repatriates ng tulong upang agad silang makabalik sa kanilang mga komunidad. Ang bawat repatriate ay nakatanggap ng 75,000 mula sa Action Fund ng DMW, 75,000 naman mula sa Overseas Workers Administration o OWA at 20,000 pesos mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Mayroon din silang libreng medical consultations, psychological support at access sa pangkabuhayan program sa tulong ng Department of Health, TESDA at iba pang mga ahensya. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat Mar Rodriguez sa report mula dyan sa Kongreso. Si Nestor Kagitla, may report man
8 katao ang nalibing ng buhay sa magkakasunod na landslide sa Talisay at Lipa City sa pananalasa ng bagyong Christine. DWGO Live Report. Nestor Kagitla, magandang umaga. Please come in. 18 ng katao kabilang ang 14 na bata ang nailibing ng buhay sa magkakasunod na landslide sa Talisay at Lipa City dahil sa pananalasa ng bagyong Christine nitong nakaraang Huwebes. Ayon kay Patrolman Neneta Landicio ng Talisay Police Station, 18 katao kabilang ang 12 na bata na kumpirmadong patay samantalang 6 pa ang nawawala sa Purok B, Barangay Sampaloc, Talisay nitong Huwebes ng alas 7 ng gabi. Sa Facebook post ni Talisay Mayor Nestor Natanawan, nagpahayag ito ng pagkamahala at sinasabing sa pagdaan ng bagyong Christine, lubos na naapektuhan ang bayan ng Talisay sa loob ng 2 araw na pananalasa nito at nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ilang barangay sa kasalukuyang patuloy ang pag-monitor sa individual at pamilyang naapektuhan. Gayon din ang mga ginagawang paghuhukay upang makita ang mga nawawala pang individual at mga bahay na natabunan. Sa Lipa City naman, 3 magkakamag-anak na kinilalang sina Marino Mendoza Llanes, 25 taong gulang dalaga, isang overseas Filipino worker alias Gray, 10 taong gulang estudyante at ang 10 buwang gulang na sanggol na si alias Olivia ang nalibing din ng buhay matapos matabunan ng lupa ang kanilang bahay sa sitio Tagbakan, Brooklyn, Halang sa kasagsaan ng bagyong Christine. Bagamat sugatan, nagawa namang makalabas na bago tuluyang matabunan ang buong kabahayan ang 3 pang miyembro ng kanilang pamilya na sina alias sa Jemuel, 16 na taong gulang estudyante alias Mike, 15 taong gulang estudyante at si Melanie de Silva Llanes, 38 taong gulang, ina ng tahanan, isang call center agent. Patuloy ang retrieval operation ng Lipa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard, mga barangay official at volunteers upang ma-recover pa ang nalibing na mga biktima. Base sa datos ng PDRRMO, 311 pamilya o 1,457 individual ang nasa mga evacuation center sa buong Talisay. Sa buong Batangas naman, may kabuang 5,000 pamilya, 17,000 at sa 700 individual ang nasa 266 evacuation at 1,402 families naman ang nasa labas ng official na shelter. Sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 133 kabahayan ang buong nawasak at 567 bahay naman ang nagtamo ng partial damage dahil sa patuloy na pag-ulan at landslide. Mula dito sa lalawigan ng Batangas, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat saan mang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report na hali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to do it, do it, do it.
Alright, balik na ako digdi sa programa. Saka, grabe talaga yung kuan ano. Grabe yung epekto na kuan na dinara. Kundi sabi ko sa Indo po, dahil man kitang magigibo dyan, kundi kuan kita. O niya. Ang Provincial Government of Albay sa paagi kang Provincial Health Office nag-distributor man in minasunod o mandayin-dayin po sa City and Rural Health Units digdi sa Albay. Sabi yan ni Acting Governor Glenda Bongao kan Albay, 1,200 hygiene kit, 374 family kit, big urokan, 223 water containers, 178 pails of hygiene kit, mga additional maintenance medicines as di pa pang bulong na magagamit kan RHUs, makonduktar man in medical mission sa mga apektadong komunidad sa Albay. Salamat daw po yan sa pamamayo ni Estela Vivares Senate kan Albay Provincial Health Office yan. Yeah po. Ayan an issue. Naka-receive na nin. Paiton sa rin daw pag igwamang po tabi ka mo nin nagkakro ang ano yan mga relief. Sardinas. Noodles, bagas. Ay nako. 90% na daw. Ang problema ngunyan ang problema ngunyan po tabi actually ang problema ngunyan ano po ang gagamiton kan gigibuhon kan sa tuyang gobyerno ngunyan mapadapit digdi sa dispalinhago na mga ano yan ining mga ini po bagang mga flood control o dapat tabi o dapat sa DPWH siguro po kuan ngunyan mag-audit kan ano ba yun iyo apira kan kuan dai talaga iyo po yan ang issue dyan iyo po ang issue dyan dait nin maluya po tabi maluya po tabi yung mga flood control project tadigdi sisay po ang dapat na mag-asikaso kay ni pero so DPWH gayud dapat na ilingon no na tama ba yung tama ba yung kuan yung pagkakagibo kan mga flood control o kasi may mga picture sa kuan may mga picture po duman sa ano yan sa Facebook hindi din ko po kung legit naman legit naman talaga po na sa Facebook sabi ko pag siring ka ini
Alat ko. Iyo po yan. Iyo baga. Ano na pala so. Iyo baga dapat ilingon ta ini. Ilingon po kon nasain ang mga flood control na ini. Natata day lamang po nagamit nin Matanos. Iyo data po day lamang nagamit nin Matanos. Ini po na mga flood control na ini. Di ba? Tayang ko na makakatabang eh. Makakatabang po tabi ko na iyan. Para po limitiran ko ta na subaha. Yung baga. Yo, disparinghado eh. Haka, nagkamuriya pa kamo magparaporosts. Kamong mga politiko. Di ba? Aerial view, stranded na sasakyan sa Camarines Sur. Pagbiyahe para bigay daan trucks. Grabe ano. So, stranded sa Kamsur. Diba? Stranded. Sige. Yo. Saka. So anyway, maparam na una ako digdi programa. Inabot na kita kan oras, okay? DWRL Barita La City, masunod na po. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit.
sa lupa.